Mabuhay! I'm Joy and welcome to our channel. This morning, I'll be presenting some of the Filipino words which are found in the Oxford English Dictionary. But if you are new to this channel, please do not forget to subscribe and ring the notification bell for updates. Hello! Today, I'll be presenting some of the Filipino terms or Filipino words which are found in the Oxford English Dictionary. So, meaning these words are accepted and used worldwide as English terms. So, you know, we Filipinos are contributing so much to the diversity and richness of English language. Actually, we are not only contributing new words to this English language, but also we are expanding the meanings of the existing ones. And I think that is one of the things that we have to be proud of as Filipinos. But as I present these words, you'll notice differences in the spelling and in the pronunciation, but yung meaning nila ay kapareho lang ng kanilang Filipino or Tagalog counterparts. Okay, now let's start. The first word that I would like to present is the term from bundok, yung mga bundok dito sa Pilipinas. And from that one, we have an English term, bundoks, meaning a remote place. Okay, bundoks or remote place. So you would say, we're out here in the bundoks, far from telephone. Next, we have also the term mabuhay, when you actually have our as a form of greetings. Mabuhay as a form of greetings. Another, instead of saying head lies or nakatadumot takuto mo na niya at ang buukin, then you say, oh come on, let me check your head. There might be some kuris. Kuris for kuto. Okay, that's why I always tell Freya, Freya, come here anak, I'll check your head. There might be some kuris. And my daughter would say, kuris? Ano yun? And it's really just like for kuto. Kuris for kuto. Another, our favorite Filipino dish, adobo. But it is pronounced in English as adobo. Okay, adobo. I want to eat some adobo. Next, we also have these three terms. Napaka-Pilipino ang kanilang pinagmulan talaga. You have the term baon. But in English, it is pronounced as baon. You also have the term bagoong or the fish sauce. But in English, it is pronounced as bagoong. Baon, bagoong. And then you have the term kalamansi. Okay, yung kalamansi na marami dito sa Pilipinas. So sabihin natin, my baon today is a bagoong with kalamansi. Very delicious. Okay, next. We also have the expression, bahala na. Diba? Pag hindi na tayo sigurado sa ginagawa natin, kung kaya wala na tayong magagawa kundi gawin ang bagay na yon, then we will just say, bahala na, si Lord. And that bahala na is already an acceptable English term, but this is pronounced as, bahala na. So, when we make use of that one in a sentence, and we say, bahala na, I'll just be coming up with this YouTube channel and see where it goes. Bahala na. Okay, next. We also have the terms balikbayan, tsaka balikbayan box, tsaka OFW, tsaka yaya. Okay, so these are already acceptable English terms, but like what I said, the pronunciation is kinda different. For balikbayan, yung tao Filipino nag-visit or umuwi dito sa Pilipinas, balikbayan. In English, it's pronounced as balikbayan. Yung balikbayan box, ito pinaka gusto natin, balikbayan box, it's pronounced as balikbayan box. And then OFW and then yaya. So kapag gagamitin natin siya sa sentence, reality check. The balikbayan box is sometimes given more importance than the balikbayan. Okay, balikbayan and balikbayan box. Okay, next. We also have the term buko. Buko, yung paborito na ginagawa nating buko salad. So it is pronounced as buko. We love buko and we love drinking its juice. the buko juice. So it's buko and buko juice. We also have the term barong, distinctly Filipino, yung ginagamit natin, barong. Even barot, saya, it's already an acceptable English term. Even salakot, salakot yung sombrero, so it's pronounced as salakot, barong, barot, saya. Okay, these are all from the Philippines and are accepted English terms worldwide. Another, ito, yung napakabangong ilang-ilang, wala na yatang masyadong ilang-ilang. Ay, marami pa naman kiting mga ilang-ilang today. Pero in English, that is not pronounced as ilang-ilang, gaya ng pag-pronounce natin, but that one is pronounced as ilang-ilang. Ilang ka, ilang-ilang. Okay? That's ilang-ilang. For ilang-ilang. Yeah. Okay, even the spelling is Y instead of I. It's Y, it's ilang-ilang. Alright, next. You have, eto pa, when you would be stealing a motor vehicle, di ba, karnap yun? Dati, Pilipinas lang ginagamit yung term na yun. Karnap, tsaka yung nagkarnap ay ang karnapper, right? Pero tinanggap na rin po siyang English term, though it's pronounced as carnap. If you steal, to steal a motor vehicle, carnap, and then the person who does it is the carnapper. Carnap and carnapper. We also have the term gimmick. Yung gimmick na G-I-M-I-K when you are referring to your night out with friends. So this is already gimmick. Even the spelling is different. It's gimmick. We also have the term go down when you are referring to, you know, pababa ka ng sasakyan. Dati po, chinecheck ko yung mga estudyante ko when they were telling anong English kapag bumaba ka ng sasakyan. And sasabihin nila, ma'am, go down the vehicle. Chinecheck ko po lagi yun because the more accurate term for that is get off the vehicle, get off the bus. Pero, this go down when you are referring to the same thing is already an acceptable English term. Go down the bus, go down the jeepney, go down the vehicle. But I would still prefer using get off the vehicle. Okay? Next, itong pinakamasarap sa mainit na panahon, pero allergic kayo sa ganito kapag malamig ng panahon, gaya ngayon, you have the term halo-halo. So, halo-halo para sa atin, but for English, it's pronounced as halo-halo. Okay, next. You also have, ito, diba pag nagagalit yung isang tao, ni Ma'am Lilia, high blood man nun. Pag high blood pressure, ito medyo tumaas ang dugo natin, sabihin natin high blood pressure. Pero kapag nagalit ka, kapag ginamit mo yung high blood at ang ibig mong sabihin ay nagagalit na siya, that is already an acceptable English term. So, high blood, which means you are agitated or you are angry. Okay? I don't want to check your output. I don't want to have high blood. Which means you don't want to be angry, don't want to be mad. So if there is high blood for angry person, then you also have this kilig. Lalo na kapag mga bata, teenagers, nakita nila yung crush niya, o mga opa nila, di ba? Mga mahilig sa K-drama. So lagi nilang nararamdaman ang kilig. So, kilig is already an accepted term. It's kilig. Okay? Another. Ito, sa tayo. Yung mga mahilig sa mga beauty products, mahilig sa fashion, tinatawag natin silang kikay. Kasi ang mga kikay ay laging nagdadala ng kanilang kikay kits. Okay? Like, mga makeup and the like. Accepted na rin siya pong English. Pero sa English, it's pronounced as kikay when you are referring to a person who is fond of using cosmetics or beauty products. And that kikay always brings kikay kits. So, the kikay brings kikay kits. Okay? Yan ang mga wala ako talaga. I'm not fond of, having my kikay kit. That's why I'm not kikay. Next, you also have kanya-kanyang bayad or ang KKB. Kapag kumakain kayo sa labas at lahat naman kayo nagtatrabaho, hindi na tayo nagpapalibre, but instead, we always say KKB or kanya-kanyang bayad. KKB is already accepted English term. Tapos, yung kuya, when you are referring to your elder brother, then, kuya is already accepted English term. Kuya. Okay, next. Yung mani-pedi, when you are referring to manicure, pedicure, accepted na din po siya. Sa English, it's pronounced as mani-pedi. Mani-pedi. Ito yung beauty treatment, both manicure and pedicure. Mani-pedi. Tapos yung paborito nating sinasawsaw sa kape, pandasal. Pero it's pronounced as pandasal. Another, ito mahilig tayo, pupunta lang tayo sa malayo konti. Kunyari sa Santiago, my kids would always ask for pasalubong. Pasalubong is already accepted English term. Even pulutan for those who are fond of having, drinking sessions. So, ang mga ito ay English term na sila, pero pag pronounce mo sila, you say mani-pedi, you say pandasal, you say pasalubong, and you say pulutan. Okay, let's make use of those words in a sentence. You know, I wanted to treat myself with a mani-pedi, but I just decided to buy pandasal, not pulutan, as my pasalubong to my kuya. Okay, see? English na po yun. Next, we also have the term salvage. Salvage. Actually, dalawa pong meaning. Ang talagang meaning ng salvage is when you save something or someone from a fire, from a shipwreck. Yun po talaga ibig sabihin, when you save. Kaya nga sa salvage, kasi ang root term niya ay save. Pero itong term na to, na nag-originate sa atin, sa Pilipinas, ay salvage, meaning to execute, especially as a criminal, a suspected criminal, without trial. So, di ba, pag may mga nakikita tayo minsan, mga lulutang-lutang na mga bangkay sa mga ilog or kung saan man, at ang laging sinasabi natin ay salvage victim yan. So, meaning pinatay siya dahil suspect pa lang siya at hindi pa napatunayan sa korte na siya ay may kasalanan talaga. Salvage. So, ang salvage, yung talagang term na salvage, opposite ang meaning niya sa salvage na kinoin na Filipino term. Okay? Salvage. Next, you also have sari-sari store, and then sinigang, and then suki. These ones are pronounced as sari-sari store. Ito yung pinagbibilhan mo ng mga variety of goods sa kapitbahay mo. At kapag lagi ka doon bumibili, you are the suki. Okay? Ikaw yung laging bumibili doon. So, you're the suki, you're the buyer. And then, sinigang, isa sa mga paborito nating pagkain na naman. So, let's make use of those words in a sentence and let's say, I am a suki of that sari-sari store. So, it's where I'm gonna buy my ingredients for my sinigang. Okay, sari-sari store, suki, sinigang. Right, next. You also have utang na loob. Ito talaga mga Pinoy, gaya ko, ay mahilig tumanaw sa utang na loob. So, it's actually a sense of obligation to return a favor from someone. But in English, it is pronounced as utang na loob. Utang na loob. Okay? Minsan yung mga politiko, di ba, pag nanalo na po sila, wala na po silang ginawa, kundi magbayad ng utang na loob sa mga tumulong sa kanila noong eleksyon. Utang na loob. Okay, next. Tabo. O, lahat po siguro ng mga Filipino households ay may mga tabo. The multi-purpose tabo or dipper that we have, and it's pronounced as tabo. Tabo for tabo. Okay? And then, ano pa? Yun. So, those are just some of the Filipino words na tinanggap na pong English terms and are included in the Oxford English Dictionary. Oh, I remember pala, isa pang term, I think I told my students about this one, the term Imeldific. Imeldific is taken from, is a term coined by Imelda Marcos herself. Nang ibig sabihin niya ay extravagant, luxurious, materialistic. Okay, though I'm not sure if this term is also in the Oxford English Dictionary, but this one is already a coined term, coined by Imelda Marcos herself, a reflection of the kind of lifestyle she had when she was the first lady for 20 years. Imeldific for extravagance. Okay, so there you have it, friends. Now, let's have a gimmick with our barkada, but we have to stop by the carinderia nearby, and we shall buy turon and pancit. But wait, it should be KKB. Okay, I hope you have learned something from this. See you next time.